po for watching. Kung may natutunan po kayo dun sa video tinuro ko about free download for Juices MP3 na song, ay i-like niyo po siya, i-comment, share, and subscribe my channel. So, God bless and thank you, more power po sa inyo kung paano mag-download ng music sa MP3 Juices. So, ganito po yun. Punta tayo dito kay Google. I-click po natin si Google. Then, pag na-kay Google na po tayo, dito sa search engine, i-type po natin yung words na Juices MP3. So, ito na po si Juices MP3. So, makikita nyo po ito. MP3 Juices. I-click po natin yan. Click po. So, medyo mahina po yung signal. So, wait lang tayo. So, nandito na po tayo sa MP3 Juices. So, dito po sa search engine, itatype po natin yung ating mga gustong i-download na song. Katulad ng halimbawa, gusto ko i-download ay Time of My Life. Yun po ang aking itatype. Time of My Life. So, yan po. So, after nyan, i-click po natin tong si download. Ito po si download. Atin pong i-click siya. Okay. Yan. Then, pag na-click na po natin yan, si download, ganito po yung ating gagawin. Ida-download pa po natin. I-click ng isang pa. Yan po. Si download. Click. So, i-click po din natin tong si download. Click. So, yan na po, no? Nagda-download na po siya. Ito po ay commercial lang yan. Natin yan tanggalin. So, nagda-download na po. Nakita nyo na, no? Hintayin na po natin siyang ma-download. So, nagda-download na po siya. Hintayin na lang po natin siya ma-download para ma-open natin siya. So, ganun lang po siya kadali mag-download. So, na-download na po siya. Natapos na po yung download niya. So, ganun lang po kadali ang mag-download ng Juices MP3 na libre. So, thank you po. Kung may natutunan po kayo, ay inyo pong i-like, i-comment, at i-subscribe ang aking channel. Then, i-share nyo na rin po. So, thank you and God bless. And yun lang po kadali. Hello everyone. Thank you po for watching. So, i-subscribe nyo na lang po yung channel ko. Then, hit nyo na rin po yung bell for new update video. So, maraming salamat po and God bless po.